Anak panahon dahil lamang kay customer na minabakal. Hi, Busing! Busing! Good morning! Oh, good morning. Ano ito? Ano lamos duya dyan? Ikaw ka lamang dyan na... Oo ni! Ipigpahanap sa kuya! Ano mo nila? Ini kaya? Hindi mo alam yan. Aday man ang problema. Pero ang kantidad ka ni? 3 milyon. 2 milyon? Sige. Tawi daw kitribya ka ini, oh. Kung anong klaseng matitas ini. Yan ini Busing. Ini mo lang ini. Ini so, tiga-apod bagang pampagwapo. Tama. Sige. Pag igwa ka ini, lalo kami nagwapo. Uy, mura. Sige. Ano pa? Tapos, ang gamot ka ini, iba ka sa tiga-apod na. Pag tig-inaw, minasarigaw ang lawas. Eh. Ora, sige, dua. Sige, saro ka. Huni man, ining sarong na ini. Ini sumpig iinom pag may UTI ka ba? UTI. Ano, number 1 ining pampalinig. 2 milyon? Tulong na ba ito? So saro ka itong hapot mo, saan 100 milyon? So pandua, what? 100 milyon, no? Ano yun? Nasa pira ini? Pirang klase ini? Pre na kayo sa imo ang ano, tawot naman sana, maglinig ka naman. Sige, ano yung problema? Ngunyan, ako man mahapot. Pira ang ugat ka ini, gabo? Ang ugat kayo ni, nasa kunya na, nasa... Kunya nung masana, nasa... 250. What? Ugat. Kasabay na ining sa iraraw? Siyempre. Binilang ko na yan. Igpaparabuan muna naman ako. Ano yung ho? Ano yan, iba ganun? Tatago, o. Linusnik muna, ugaring. Oo. Times na na, Duman ako, boy. nali mo, mahapot-hapot ka, tapos ko yan, ewan palang bakalaw. Deng, ining customer na eh. Primero pa, mangkutang customer, buraot pa. Sayang kan sarang customer na ito. Busing! Oh, Busing. Good morning! Good morning. Kuran naman sitas mo? Baka mahapot ka man, ikaw ang mabagalaro kang ilo ta customer. Ara mo, ang daradara kong bag na ini, pano inekipirak? 3 milyon sa pabakal ko duman. Tulong, Nagbigay primero. may nagiging na? Oh, iguana. Yan ang big sabi. Linunis nga na, di mo pala mabakal. Ngunyan talin ni Ineng? Oo. Sarok kaman. Ay, Kuran muna. na Ineng? 3 milyon. Para ko, malunis man. Paano ka Busing, manumanak ka? Hingin nata, isus ko mga customer rin eh.